Yan, nag-unboxing po ang dalawang bata sa order namin sa Lazada. Ano kayang meron dyan? Dahil lang, kuya. Careful. Kaya nyo ba kaya yan? Masira, ha? Ayusin mo yung damit mo, Atiya. See? Sexy girl. Oh, buks. Masira, ha? Tanggalin mo kasi muna yung mga mga plastic. Tanggalin mo muna lahat. Yan, tanggal muna. Op, maano si Ate yan, ha? Ow! Oh, no, away kuya. Ay? It's yours naman eh. It's not for kuya. It's for you. Basta smile ka lang dyan. Smile nga. Help ka lang ni kuya eh. Kakakain lang namin. Biglang dumating yung order namin sa Lazada. Yung dalawang bata. Katagal naman. Oh, dahan ha. Masugatan ang yang-yang. Careful. Di ba sabi ko, kuya, tanggalin mo muna lahat yung plastic? Ano? Help you. Help you daw. Very good, yang-yang. Careful. Malapit na. Katagal. Katagal lang, kuya. Ano kaya? Mag-succeed kaya tayo dyan? Ayan. Careful, ha? Mag-ano ka kasi? Maghanap ka kasi. O, matusok yung loob. Maghanap ka kasi ng idea or ng technique. Paano mo pa pwede na buksan? Basta na lang eh. Ito na lang oh. Ito na lang ang gupitin mo. Kinahing gunting. Ito. Yan oh, scotch tape. Yan ang anuhin mo. Yan. O, yung kabila naman. Yung kabilang scotch tape. Pang brush yan ng ano mo. Is that open? Yeah, later. Say hello ka muna kay mama. Yan. Yan. O, ito na lang. This one na lang. This one. Yan. Yan. Okay. Okay na. Ito na. Okay. Okay. Careful, baka mabalik. Ay! Wow. Yan. Ganyan. Yang, this is yours, Yang. Look at. That's yours. Ihian mo yan. Baliktad. No, kuya, baliktad. Ganyan. Ito. Yan. Ito po siya. Ano nga bang tawag? Yung... Ano ito? Ano ito? Anong yang. Ano ito? Dito yan kasi sa ilalim. Like that. Ito? Ito? Yeah, dito yan, dito. Dito. Hindi mo kasi bibigay sa akin.
Ito, pang flash. Ayan. Pang flash. Then, ihi ang yang. Asa na yung brush? This is the brush. Punta tayo ang yang. Yan. Yan, dito ka na iihi, ha? Yan, i-shoot mo yung ihi mo dyan. Tingin nga kung paano ihi. Upo din eh. Upo. Yan. Ganyan. Very good. Pakit muna. Pakit kay mama. Tingin. Okay na. Say thank you to mama. Oh, wait lang. Say thank you to mama. Atiya, say thank you to mama. Ay, okay na. Babalik ko na to. Po. No. Say thank you to mama. Thank you. Ay, tapos kiss mama. Flying kiss. Doon na. Hindi ka kita sa camera. O, yan na po siya. Ang kanyang bagong, Tingnan niyo po. ihian. Tingnan niyo po. Oh. I see. Picture. Picture. Yan. Wow, so cute.